Hello mga friends! Welcome po sa kusina ni Bibay. Ang ating pong recipe ngayon ay Humbang Bisaya. Napakasarap po nito. Tara na! Para po sa ingredients na ginamit natin dito sa recipe na ito, pakicheck lang po ang ating description box. We hope that you like our recipe for today. Kami po ang kusina ni Bibay. Don't forget to like, subscribe, and share. And as always, enjoy cooking. See you in our next video.